maganda yung panahon ngayon, ano. Wala na yung ano. Ini. Oh, wala na siguro yung low pressure. Kahit naka-quarantine na sa bahay, pwede pa rin mangamoy pawis at kulog ang damit ng pamilya. Ang payo ko, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fabcon ay may Stay Fresh technology, kaya dami ay masarap suot at kumakaglue sa bango. Subukan na ang Charm Fabcon. Bango ka-glue! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Good news! Available na ang Charm Fabcon in essence supposed to get pure gold and promise us. Dear Nicole, itago sa pangalan Mia. 62 years old, pero may asthma. Biyuda na ako at may pitong anak. Presko ko na Oo yan. nga. Kanina silang lahat, kaya Yan ay highway. Hindi na ito highway. Ay, highway po ba yan? Ay, kapilan. Ah, Yung malalaking poste na yan, highway. lavandero. Kaya tayo kapag mag-harvest. Rice terrace. nung unang punta nga po namin na ano kami, ang bato, may ano pa pala. Hanggang doon yan sa may Valle Verde. Panahon ka na bilyar. Panahon ka na bilyar. Nako, ano na to? Delikado. At hindi lang basta bakasyon. Long vacation. Hindi na siya ano. Hindi siya May may-ari na, te. malapad. Mahaba lang siya, hindi siya malapad. Ah, yung ano ng lupa. Kaya, kaya, Sa amin naman, Stratfield for mga cherry homes. sa cherry to. Saan yan? Dito sa Sa Bacoor? mga pang Bakor. Bakor. Taga ng taga-Bacoor ka. May pogo pa ba doon? Sa kabaan po ng pan, Molino Boulevard. Nandun yung mga kubo. Sabi ko na. Katabi ng Pesento. Dito tayo kuya. 52 years old na si Rico. Personal driver for more than 50 years. One Christmas, Dami rin sasakyan palang lumulusot.